ko. Kas ano nga among ko namin Juan. Katili makita jay ubing nga sumangsang atin nga paapan ni jay balay da ko na nakinilolo na. Aglamang kalolo pa umay jay maestra RIP. Apay anya timiling ti RIP aya. Rosito insan nipid nga orahan tayo nga makita isuna. Kat panunod ng tayo dagi jay na kapmanan jay tulang kano kung na nangakap. So kati pa nagdingag ko na nandiyan na tulang ako. Kat ko na magjay mangagas. Ano ka? Out of 25, may salang iti insurat ko, di insurat ko, binagas mo. Binilang na. Kurang dahito, 500. Iti biyak niya. Ada iti nang iba.